imo jadi order gitu. Okay. I have one. And The first parcel. Earphones. The other one is... Wow. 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 Wow guys. Wow. Grabe. Ang ganda. Selfie stick. Selfie stick guys. Pampa. Selfie. And this one. Earphones. For my earphone. Abay, And day, kumawa-unbox day. Selfie stick. I have it. Wow. wow. So ano? Charger? Yeah. And this is selfie stick. Light. The light. Nindot lagi natin. Yeah. I don't know how to open it. Like that. Wa. Okay? For like that. For my selfie. Again. Okay na? Okay. Shuttle cup. It is selfie stick and na-share light guys. Like see. Oh my god. Like that. Like that. Oh wow. And you have to hold like this. Oops. Diba mo guys? And Kuhain mo ka tong cellphone niya. Suway ba? how can I I don't know how to open it. Tripod mo gud ni. See? Patay. Patay ako. Wa. Wala, uy. Buong munisyon. Nindot mo gud ang ana. Ano sa ako ni pagpalong, guys? Palong, guys. Ayan, yan. Pinitin niya to sa ano. See. Oh my God. Di man. Ano yan, guys? Can you read? How can I... Alam mo dito eh. What? That's a big problem of my parcel, guys. My God, it's like that. There's small one. Bakit na? Hi guys, mo na ni siya ang selfie stick ka akong parcel today. Nyala ni siya light guys na ako kanawa nga. Oh, diba? Imo ro pa siya i-off, ana siya. Siyempre, imo gira siya pinduton, diba? Di mo siya matay kung yung pinduton. Nga karon, mag-ali mo na ni siya. Pwede na ka mag-alana, no? Lain yung tagnawang guys, sila nakapicturean guys, ha? Unya, pwede ni siya. Anak guys. Guys, gahit ko guys. Resibuan lang na po. Ano ba tawag mo? Pinakbagan mo siya. Pwede ko na rin siya Ang remote, ang remote. Ang remote control guys. Dara. Hindi mo siya tanggalon. Dahil di na ako siya matanggal. Oh, ano sumati guys. Ayaw mo sa bukin. Ano siya, mo ni siya ang remote control. Ikunan mo siya dito guys. No, okay na, ordinary yan. Di off ni mo. Na-off day siya. Okay na na. Tapos, hindi na ka mag-lakaw-lakaw guys. I-vlog mo. No? Video na siya mag-lakaw. Ako nalayo ko guys. May nag-listen po ako. Hindi mo rin siyang remote control na. Sige na. Busy na ko guys. Volleyball.